Ay, hindi. Talagang ano yan, matibay na bato. Ito yung lungon, Ilocano rin. Yung kaw, talagang Bigil tayo sa akin. Halika, bigil tayo sa akin. Egypt place. Magaling kang magsalita. May mga nilibisitan. Ah, nasa forest tayo. Nasa forest tayo. Kanina, ano pa lang, isa pa lang. Ngayon, nasa loob na tayo ng forest. Ganito talaga, gasing sa gada, no? Ha? Ganito. Ito, iba. Tao. Yung tao sa tayo, yung pa lang ganyan. Oo, pero hindi dito. Doon na sa cemetery, doon sa may ano? Sa iba, ibang, kung may maglagay pa rin sa cave, sa iba. Ah, sa iba. Dahil pasyalan na ito, kapag maglagay sila dito, mabaho. Kapag mabaho na, wala na gustong pumunta rin. Nagpunta kami sa ibang butas. Saka yung ano, namatay sa aksidente, dyan. Yun na lang ilagay para mas madali. Lalakarin lang natin? Oo, mag-drive. Ay, yung may bigitling dapat. Yung bigitling. Kapag nakakang gabi, nasa loob pa kami. Dami. Babae, dati papayat ng tutubi eh. Apa. Nakaya sa Siya ang unang pari na pumasok dito na nag-reserve. Siya ang nagpatayo ng simbahan. Siya ang tinuturuan ng mga tao na magbasa, magsulat. Bali, yun ang unang sa araw ng linggo. Imbitahan ka naman kayo at magsimba. ay, sino mo kung pwede yung pesta? Wait, ano mo yan? Dinipigilan mo. Dito, saka. Pumunta tayo, saka. Diba? Mahalak mo yung buto. Wait yan. Yung may-ari ng doon sa Kirtipan, ang binili nila 5 hectares.